Yahoo! Hello, hello, hello mga masters, mga ka-G! Good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat dyan. Siyempre sa Pilipinas at sa buong Asian countries. And uh, kung saan ka mang lupalop ng ating mundo, good morning, good noon, good afternoon, good evening, at good night sa mga matutulog na. Pero bago po kayo matulog o kung anong oras mo dyan sa inyo, ingin ko muna ang inyong uh, 15 minutes para po sa ating All About G, the Green Iguana daily vlogs. O sige mga masters, mga ka-G, remind ko na po kayo ng inyong apple cider and raw honey. Huwag niyo pong kalimutan na yung inyong 1 uh, cup of warm water with 2 tablespoons of apple cider vinegar with the mother and ang 1 tablespoon of raw and organic local honey kung saan ka man na lugar 'yun ang pinakamagandang honey na iyong i-take. So best taken on empty stomach. At kung pwedeng gawin yan sa umaga lalo na sa kakagising mo lang at 'yan ay makaka-restore ng inyong gastric juices, yung kondisyon ng inyong mga stomach, yung inyong mga digestive issues ay mawawala po 'yan dahil po ang apple cider ay pareho yung kanyang acidity level sa ating hydrochloric acid, which is ang stomach enzymes po natin, they have to be super acidic para po pag pumasok yung pagkain sa ating tiyan ay matutunaw agad. Pero pag hindi po acidic yung ating gastric juices, pag pumasok po yung pagkain sa tiyan natin, ay magkakaroon po tayo ng mga bloating, mga gastric <coughs> sorry, <coughs> digestion problems, magkakaroon po tayo ng heartburn, acid reflux, So akala po natin, akala po ng iba na ang uh, ang vinegar or ang uh, suka na ay, yun, special na suka po yan, apple cider vinegar with the mother po yan, hindi po yan regular na suka na ano lang talaga, yun lang, pampalasa uh, lang sa pagkain. Yan po ay uh, medicinal po yan. Siya po ay therapeutic at siya po ay uh, uh, isa, you know, consider na daily dose of wellness. So, nagpapaayos po yan ng ating kondisyon, lalo na sa ating digestive enzymes. At apple cider vinegar with the mother po, mga masters at mga ka-G, ay considered as one of the most potent antibiotics, probiotics, and prebiotics. So, yun na po siya. Maganda na po siya sa immune system at inaayos niya po yung ating digestive system. So, saan pa buo, saan pa ba kayo? And yung rohani po, ano naman ang purpose ng rohani? Ito lang rohani po, ay nagbibigay din po yan ng energy lalo na sa mga uh, always low ang energy. Plus, rohan is also considered as one of the most potent antioxidants. So, nagpapa-improve ng immune system. At uh, sa mga diabetics po, basta raw organic honey po yung iti-take nyo, okay lang po yan, hindi po yan delikado compared po sa mag- uh, uh magtake po kayo ng mga artificial sweeteners like may merong aspartame iwasan po natin yung merong aspartame mga masters kasi pang aspartame ay very delikado po yan delikado po yan to the point na yan po ay isang artificial uh, process po yan nanggaling po yan sa tae or sa pupo ng uh, E. coli bacteria so hindi po yan safe sa ating katawan mga masters at mga ka-G So uh mas mas maganda pa pag wala kayong rohani, mas maganda pa yung brown sugar compared sa mga artificial sweeteners. Kaya sa mga diabetics dyan, hindi po ako nag advise na mag-take po kayo ng anything that contains aspartame or anything na nagsasabi na diet, high low low calories, zero calories. Wag wag 'yan, no? Light, wag 'yan, mga ganyan. Huwag 'yan kasi hindi po 'yan safe kasi ginamit po nila diyan ay, ano sabi nila, zero sugar Yan, yun lang ating i-avoid Dahil po sila po ay uh, made with aspartame Aspartame, again, is made from the pupu of a genetically modified E. coli bacteria E. coli So, once na ma po yun ng ating katawan Na meron po siyang uh, E. coli ang uh, na Meron po siyang, oh uh, uh, yeah, E. coli sa aspartame At uh, ang ating bloodstream mapresense po ng brain natin na meron pong uh, uh, aspartame ang ating dugo, automatically po yung ating brain ay magsiswell. Magswell po yan. Bakit po siya magswell? Dahil po ayaw niyan ang chemical na aspartame na pumasok sa central nervous system. Ipoprotect po yun ng brain natin. So magsiswell, magpo-form po siya ng mga pockets, magpo-form po siya ng mga parang resistance niya. So once na Marami kang iniinom na aspartame products or as, products with aspartame <clears throat> ay marami karing mga swelling sa brain and later on later on it will form into uh, cysts and tumors. So mga tumors 'yan ay uh, packets of uh, <clears throat> protection po 'yan uh, ayo pumasok ng uh, ng bloods ng brain natin ng aspart ang aspartame sa ating central nervous system kaya po ay binablock niya. Kaya sa mga mahihilig po dyan na uminom o makumain ng mga products na merong aspartame, ay please iwasan nyo na po yan. And then sa mga tao naman dyan, sa mga kaibigan, sa mga kasamahan, sa mga kamasters dati ng mga kajin natin na mahilig uminom ng soft drinks, soda, ito po, ulit-ulit ko lang talaga po ito. Every time na uminom ka po ng isang baso na soda, it doesn't matter kung regular or, or diet man yan. So, immediately po yung ating bloodstream, yung bloodstream po natin, yung ating blood pH pala ay magiging ano yan, acidic yan. Magiging acidic siya to the point na yung normal livable pH po ng dugo natin is 7.35 to 7.45 pH. Yan sa, supposed to be lang po tayo. Pag bumaba na po yung ating acidity level, pH level, ay magiging acidic po yan. Pag tumaas po yan, nagiging alkaline yan. So from 0 to 7.34 yun po siya ay acidic po yan. And then from 7.46 to 14 ay ay, ay ano na po yan ay uh, alkaline na po yan. So ang livable pH po natin na uh, gusto ng ating uh, mga organs is 7.35 to 7.45 i-round off na lang po natin gawin na lang po natin 7.4. Okay? So sa dyan po siya Every time na uminom ka po ng soda, ng soft drinks, ay bababa po 'yan, magiging 2.8 po 'yan mga masters. Ang 2.8 is 10,000 times acidic na po 'yan sa ating uh, regular or uh, normal na pH level. So mangyayari dyan is ayaw po tanggapin ng mga organs natin ang mga ang udugo na 'yan dahil po 'yan ay makakapinsala po sa kanila. So what will happen there is ang mga organs I will try to compensate they will try to compensate. So mag uh, dispense po sila, magpapalabas po sila ng mga alkaline materials para po magtutulong-tulong po sila para ibalik po sa 7.4 ang pH level ng ating dugo. So 7.4 dapat at eh, 2.8, 10,000 times acidic. So ibig sabihin po, lahat ng mga organs ay mag-waste. Sila po ay magpapalabas, sila po ay mag-aaksaya ng alkaline material. Ang alkaline is healthier than acid. na acid. So ano po yung mga alkaline materials? Most of the time, ang mga alkaline materials po ay mga minerals. So ano po yung mga minerals? Calcium. Saan po matatagpuan ng calcium? So mga calcium, matatagpuan po yon sa ating bones, sa teeth, sa kidneys. Meron mga calcium yan. Ang heart, meron din calcium yan. Kailangan din ng heart, ng calcium ng heart para puma, para magano para mag-pump potassium, calcium, magnesium, potassium, kailangan yan. Pero isa sa mga example natin is yung calcium, di ba? So pinag-uusapan na naman natin yung calcium. Most of the time, calcium is stored on the bones in the teeth. So every time na uminom ka po ng soft drinks or soda, ay nababawasan ng calcium yung bones natin. Ang ating ngipin. And that's the reason why kung bakit isa sa mga major side effects po ng pag-iinom ng soft drinks ay osteoporosis. 'Di ba? Ano pa? O siyempre, pag bumaba na po yung inyong calcium level, ano po yung mangyayari? Bababa na rin yung calcium ng heart mo. Ang heart natin ay magkakaroon na rin ng problem. Pwede tayo magkaroon ng high blood pressure, either low blood or high blood pressure, basta kasi hindi na po siya tama yung pag-pump ng heart natin. Dahil po ay nakukulangan na po siya ng mga, <coughs> mga material. <coughs> ang kidney po natin, <coughs> pag less ang calcium level mo, malaki din yung chance na magkakaroon tayo ng kidney stones. So ang calcium po ay nagre-regulate at nagko-control po ng na formation ng, um, ng kidney stones. So pag bababa na po yung inyong calcium level sa ating bloodstream, sa ating system, ay mas malaki ang chance napalagi palagi ka po magkakaroon ng kidney stones. Ano pa? Sa mga babae, sa pag, pag menstruation nyo, pag less ang calcium level nyo, mas frequent din o palagi din kayo magkakaroon ng mood swings. Ayan, mood swings po yan. Dahil po, ko ah, nagkocontrol din po yung calcium sa mood. Especially po sa mga, sa mga, uh, yung merong ano, uh, premenstrual syndrome. Yung uh, Bago po dumating yung kanilang menstruation, sila po ay nagkakaroon ng mood swings. Pero kun sila ng mga change of hormones. So pag mababa yung inyong uh, hormone, ang inyong calcium ay <clears throat> frequently or palagi po kayo or pwede po kayong palaging magkakaroon ng mood swings. Ano pa po? Marami pa po ang uh, ano ng calcium. Siyempre pag less ng calcium mo, ayun na po ay ang ngipin mo naman ang epektado. O, oh, di ba? Mga masters, ang dami ng purpose ng calcium. And calcium pa lang yan. Hindi pa tayo pumunta, nakapunta sa purpose ng potassium, ng magnesium, ng sodium, at maraming maraming minerals po yung katawan natin. At calcium pa lang po yung pinag-uusapan natin. Kaya po, ano po yung magandang gawin, mga masters? So, ang calcium po, hindi lang po calcium, ang mga minerals po natin ay kailangan po yan. Saan po nakukuha yung mga minerals? Ang mga minerals po ay nakukuha po yan sa Siyempre sa pagkain ng healthy fruits and vegetables. And of course, sa pag-inom ng uh, mineralized water o sa pagkain ng mga iba't ibang mga seafoods na yung mga shells ng seafoods, usually po sa calcium po, uh, meron po yung mga techniques, mga processes po. Alam niyo ba po ba na marami ding mga mga seafoods, yung shell po nila ay ingredients po sa calcium products. O ba? Diba? So marami din po mga gulay na rich in calcium. So, hindi lang pag-research lang po kayo, i-google nyo lang po or i-internet nyo lang po kung ano po yung mga rich in calcium. Pero mga masters, yung mga ka-G, pag na po tayo ng 21 years old, tandaan nyo po ito ah, tandaan nyo po ito. Pag lumampas na po tayo ng 21 years old, nag ang ating epiphyseal plate. Ang epiphyseal plate natin is yung end ng long bones natin. So, halimbawa, ito po yung kamay natin. Ito po yung may epiphyseal plate po dito at may epiphyseal plate po dito. So yan. So pag uh, ano tayo pag uh, uh, 21 below pa lang, 20 below pa lang tayo. Bukas pa 'yung mga epiphyseal plate natin. So uh, may room for growth pa tayo. Pag sinabing room for growth, room for para mag umabak pa 'yung ating bones. Pag abot natin ng 21 years old, ang epiphyseal plate po natin ay nagsasarado na. Pag sarado na po yan, hindi ka na po tatangkad. Hindi na po tayo tatangkad. Tapos na po yung growth spurs natin. So, pag uminom ka po ng calcium, rich products, especially ng gatas, 20 below ka pa lang. From birth to 20 or 21, let's say 21 is the maximum, ay na-absorb pa yun ng bones mo kasi bukas pang pa epiphyseal plate natin. So, walang ano yan, walang sasayangin dyan sa iyong calcium once na umabot ka na ng 21 years old up, pataas, ay eh wala na pong pag-asa yan. Yung calcium po na naiinom mo po sa kasagatas ay hindi na po na-absorb ng inyong bones. So ano na nga absorb dyan? Fats na lang po. Fats na lang yung ma-absorb dyan. Kaya hindi na po tayo tatangkad. Ang at ang mangyayari na, na sa atin ay palapad na po tayo. Hindi na po tayo patangkad. Palapad na. Kumbaga, going ganito na tayo, hindi na tayo pa ganun. Hindi na tayo pataas, patangkad, kundi pa pataba na po tayo. Kasi fats na po yung makukuha natin dyan sa gatas. Unfortunately, ang ating mga FDA at ating ibang mga sangay ng health ay nag-invent sila ng mga fat-free, mga ganun-ganun, di ba? Zero fats, yun. Kailangan din natin yan eh. Pero ang problema lang ay, Uh, pinaprocess na po nila. So, nagiging iba na po yung uh, composition ng fats kasi dinalagyan na po nila ng mga iba't ibang mga unsaturated fats na po sila, gumagawa na po sila ng mga mga shortcuts. So hindi na po hindi na po yung normal source or natural source or good source ang ginagamit nila kundi yung mga process na po, yung mga taba ng mga baboy, taba ng mga, mga produkto ng mga mga bacon. yun 'di ba? So hindi na po yung tama. Alright mga masters, so, ano dapat gawin natin? Pag uminom tayo ng soft drinks, sana po wag na. Ay bigla, dapat uminom ka agad ng 32 glasses of water para po ay hindi po bumaba sa 2.8 ang blood pH mo. So uminom bigla, uminom agad ng 32 glasses of water every time uminom ka ng isang basong tubig. Ng isang basong uh, or isang latang soft drinks. So imposible po yan mga masters, imposible po yan. Hindi po natin kayang uminom ng 32 glasses of water dahil 6 to 8 lang po ating average ang ating pwedeng inumin ng araw. Kaya ang aking advice po sa inyo, please iwasan na po nating uminom ng soft drinks. kasi hindi po talaga pwede 'yan. Hindi po 'yan normal. It's called the daily poison of the day. And uh, ayun po, I hope na samahan ulit ako. Minsan-minsan uh, lang po tayo mag-lecture uh, kasi uh, nakaka-umay din pag nagre-remind palagi ako. Enjoy enjoy na po tayo. At uh, siyempre, uh, kinagat pa ako ng G natin. kaya <laughs> ayun ay medyo ano po si G natin no? Oh. nahihiya po siya sa akin kahapon kinagat po ako ng G at ang dabing dugo niya sa aking kamay so yun po mga masters hanggang dito lang po tayo maraming maraming salamat po sa inyong love and support please don't forget ang ating uh, all about G's every day at 6am as much as possible Philippine time pero kung minsan na nalilate po tayo at uh, 15 minutes or more ito po kasi ito yung content natin everyday premiere natin para sa WH ko po at maraming maraming salamat ulit. At syempre, mamayang gabi po, ay, um, mayroon po tayo, may, may hapon pala, mayroon tayong premier promotion, ang ating Team Coroda premier promotion. At uh, bukas, uh, biyernes, wala. Sa so Sabado, may Sabado tambayan po tayo sa Team Coroda. And then uh, sa Sunday, 12 to 5 p.m., meron po tayong one-year celebration ng ating uh, anniversary sa Team Coroda. So, ini-invite ko po kayo. Meron po tayong fundraising project at meron po tayong pag-games at kantahan. At syempre, may pag-games. Meron po yung bananas at WH na mga, na mga premium. And uh, meron po tayong tatlong beneficiaries sa ating team na gusto nating tulungan na uh, solid members ng Team Coroda na nangangailangan din ng ating tulong kaya po tayo magkakaroon ng uh, on the spot lang po 'yan hindi namin pinagplanuhan 'yan kung ano lang po yung proceeds na nakukuha natin dyan, ay yun yung itutulong natin sa kanila and syempre enjoy, enjoy lang po tayo at uh, libre po kayong umakyat at uh, sana po ay mag-enjoy kayo and syempre ako yung host and magiging part din yung ating admin at kung sino po yung gustong umakyat uh, na members or sa mga bisita always open po kayo na mag-join Uh, mag uh, mag uh, po sa ating premier sa ating uh, hindi ko pa sure kung may premier promotion pero sa ating program this coming sunday. Sorry po at nag 18 minutes na po tayo. Eh, special lang naman to kasi meron tayong announcement. All right mga masters si mga ka G, hanggang dito na po tayo. At si G po ay bumaba na po tapos na po yung kanyang uh, exposure sa camera, sabi niya. All right, this is your Master Worm and your one and only G. God is great, yahoo.